Welcome to Vanday's Vlog 101. And for today's video, ipapakita ko po at i-explore ang lugar ng SIPACO, LAGONOY Camarines Sur. At ipapakita ko rin po ang closing exercises doon kasi si Ma'am Diwata, ang barkada ko, co-teacher ko dito sa San Isidro Elementary School, ay na-invite na maging speaker po doon. So, how lucky she is. Kumaga, taga-SIPACO rin po siya, and then produkto po siya ng SIPACO. And then proud to be SIPAConians kasi taga doon po sa lugar. So, i-witness po natin yung kanilang closing exercises hanggang sa matapos, hanggang ma-explore namin ang buong lugar ng SIPACO, LAGONOY Camarines Sur. Alam kong isa din po ito sa mga dapat malaman at makita ng ating bayan dito sa LAGONOY na dapat tangkilikin, dapat kilalaning lugar. So, yan po, hanggang sa dulo, mag-tune in po kayo. God bless everyone! Wait mo na. Yan po, medyo pa-low tide na po, kaya nagmamadali po kami, umakyat po dyan sa bangka. Si Ma'am Gina. Yan po ang aming speaker. Bakit na po siya. Yan ang ating news. Hi, no? Hi.
Hi vlog. Say hi. Welcome to SIPACO, LAGONOY CAMARINES SUR. Ito po yung kanilang sinasabing hanging bridge po dito sa lugar. Nakakatakot, medyo naguhulog kung sa Bicol. Okay madam, please please close. Close up. Come closer. You can also visit the place and explore it. Kasi napakaganda po ng place. Kung sa ganda naman talaga ng tanawin ang gusto nyo, dito na kayo sa Barangay SIPACO na matatagpuan dito sa LAGONOY CAMARINES SUR. Ayan guys, kasalukuyan nagpe-prepare po ng kanyang outfit for today si Ma'am Diwata kasi speaker po siya ngayon sa SIPACO Elementary School. Bakit ka nagaganyan no? Nag-introduce na nga ako ng ano. Ayan. So mamaya i-update ko po kayo sa pagsalita niya po sa unahan. I-witness po natin kung gaano niya ka-epektibo i-deliver po yung kanyang speech for today. So mamaya tune in lang po kayo ha, and mamaya i-update ko po kayo. Thank you! Ayan, papunta na po kami sa SIPACO Elementary School together with Nong, Skate Chairman, and Ma'am Diwata. Get speaker for today's graduation exercises. Welcome to SIPACO Elementary School. Ayan guys, habang hindi pa nagsisimula ang graduation exercises sa SIPACO ES, ay binisita po namin ang magbubukas daw na school. Yes, magbubukas na school. Doon mismo sa lugar. Ito ay ang Buelva Vellesa National High School. Yes, doon mismo po yun sa lugar ng SIPACO LAGONOY CAMARINES SUR. Ayan guys, papunta po kami sa Buelva Vellesa National High School po dito sa SIPACO LAGONOY CAMARINES SUR. So tara! Welcome to Buelva Vellesa National High School, LAGONOY North District, here in SIPACO LAGONOY CAMARINES SUR. Kung mapapansin nyo po, medyo stiff po ang lugar, kaya nga nakakahingal umakyat po dito. Pero ganun pa man, quiet. Satisfying naman kapag nakita mo po ang lugar, kapag nakita mo yung school. So makikita sa video na temporary classroom pa lang po yan, 2 temporary classroom na wala pang dingding so far. And then meron naman pong bubong na siya.
And then yung ground po ng school ay hindi pa masyado ganun kaayos kasi nga naman mag-ooperate pa lang po dito ngayong August 2022. Salamat sa mga taong nasa likod sa pagpapatayo ng paaralang ito. Salute to you all! Ayan guys, ito po yung mga temporary building dito. Temporary building at iyang puti na yan. Dito po yan sa Buelva Belleza National High School. Na kung saan sinasabi doon na mag-ooperate ngayong school year starting August 2022. Kung saan thanks sa opportunity kasi magkakaroon na ng high school dito sa banwa ng SIPACO, LAGONOY Camarines Sur. They are also lucky to have their school na mag-open ngayong August po, ngayong school year. Grade 7 and 8 po ang dalawang level pa lang na bubuksan dito sa high school na to. Ayan mga ka-idol, in just a few minutes, mag-start na po ang kanilang 2022 completion and moving up ceremony. So mamaya, mag-update po ako sa inyo. Thank you! Wow, deserve niyo po yan mga bata. Kaya nga, this coming school year, gagalingan niyo pa ha. Angela B. Aurelio and Sophia Nicole L. Llanera. The batch 22 completers, headed by Carla D. Prenduela and Guzman Sibinan, with honor. Together with their parents, guest speakers, citizenry officers, Committee on Education, Yolanda Bedoya, and the barangay officials, headed by Honorable Salvacion D. De la Cruz. The SIPACO Elementary School teaching staff. Ms. Sarah B. Esplana, Kindergarten Advisor, and Ma'am Rosabi Bea. Glenda O. De la Cruz, and yours truly, Grade 1 Advisor. Santa D. Bendela, and Myra D. Barnizo, Grade 2 Advisor. Elena D. Barsaga and Ma'am Mary Ann Nicolas Feria, Grade 3 Advisor. Rista Lady Solo and Ma'am Michelle E. Ayola, Grade 4 Advisor. Kayat mo na lang. Ma'am Pilipina C. Parcedo and Ma'am Karina G. Belloto, Grade 5 Advisor. Is the faculty and staff of SIPACO Elementary School together with their school head, Sir Abner, and the guest speaker, Miss Maria or Mrs. Maria Diwata Castor. Kalau maga talaga hindi. Ayan guys, sila po yung mga faculty and staff ng SIPACO Elementary School. Together with the barangay captain of SIPACO, LAGONOY Camarines Sur. At ang maganda namin guest speaker kasama ang kanilang school head. To our young
During this time po, ay ini-introduce na po ang ating guest speaker na walang iba kundi si Ma'am Maria Diwata D. Castor, Teacher 1 of San Isidro Elementary School. With his beautiful and talented teachers. To our beloved, equally approachable barangay officials, headed by our kind and motherly barangay captain, Salvation D. De la Cruz. To all the parents, the completers of class 2022, visitors, friends, ladies and gentlemen, a pleasant afternoon to all. With great pride and honor, I am here to introduce to you the woman of the hour, who is choose to be the speaker for today's occasion. Ang katupon po kayo, nabigyan natin. Siya po hari sa simpleng pamilya. Namundag on August 10, 1990, igdi sa SIPACO. Kaya mag-video lang kayo. Nagtapos lang sa igdi ng elementarya kang April 2002 bilang sumatatorian. At siya nagtapos ng high school ang taon 2006 sa Camarines Sur National High School, Naga City. Sa paagi ng pagtyaga at suporta kan sa inyong mga namumuta na magulang, natapos niya ang kursong Bachelor of Elementary Education sa Camarines Sur Polytechnic Colleges, Naga City, ng taong 2011. After graduation in college, nagtrabaho siya bilang customer service representative sa Sutherland Global Services from May 2011 hanggang April 2013. Kung saan doon po natatandaan, siya man po naging kinder teacher isa to sa Laogin karong taon. August 2013, kan siya maging regular permanent teacher ng Department of Education at pinadistino sa San Isidro Elementary School, San Isidro, LAGONOY CAMARINES SUR, hanggang sa para sa ulit pa ang sa kanyang profesyon, siya nag-enroll sa graduate school sa Naga College Foundation April 2017. At itinulong sa ng June 10, 2022, natapos niya ang kanyang Master of Arts in Education, Major in Educational Management. Asin sa ang milestone ang nangyari sa iya kay June 15, 2022, natandaan po niyo ang mag-pandemic. So, ikakasal po siya kung mag-pandemic. Naipos po ang kanyang kasal niya na June 15, 2022. Asin siya sinasal sa already obtained Francia Paris, Naga City. Ang nakaagunan sa iya sa Romano Pakakdo sa sekundarya. Asin yun yan, nabiyayaan naman sindali sa Little Bundle of Joy, o kaya Baby Boy, si Bon Ismael. Sa iwat mga tuga, ating mga magulang, orgulyoso na ipatisto sa Indo ang sa tunang sisipang niyan. Sa magayon, simply, humble and talented, na aking Linda Cristina Bertis Castor, aking Edilio Barsada Castor Jr., at inuyan agong mama ni John Rafael Lacinario. Ladies and gentlemen, our speaker, Maria Diwata D. Castor Lacinario. Ayan, ito na po yung simula ng speech ni Ma'am Maria Diwata D. Castor. No, ikaw naman, kapatid lang. Alright, to the Tindog ka. faculty and staff of SIPACO Elementary School, of SIPACO Elementary School, headed by Sir
Abner F. Orgaya, and to the barangay officials of SIPACO, headed by our Honorable Barangay Captain Salvacion de la Cruz, to the parents, to the graduates, to the guests, a pleasant afternoon po. Meron dito kong bila kayo. Alright, so, Ate Glenn Monte, thank you very much for that very generous introduction. That was very impressive. Pagmati ko mga sabi-sabay ko na. Pero dahil naman, si Lord talaga ang magaling. Mga bata, maupo, makinig. Si Lord ang magaling kasi siya yung nagbigay sa atin ng gift of wisdom. Siya yung nagbigay sa atin ng lakas para magawa natin ang mga bagay-bagay na dapat natin gawin sa buhay natin. Pero minsan tayo kapag may na-achieve malaki man o maliit na bagay, narinig parang feeling self-empowered tayo ng iba, nagyayabang pa. Mali po yun, So kayo mga bata, natanggap niyo ang blessing ngayong hapon, ang biyaya ng pagtatapos. O palapakan niyo yung mga sarili niyo po. Palapakan niyo. Yan. So natanggap niyo yan because of the gift of wisdom na binigay sa ating Lord. So mali po yung magyayabang. Keep your feet on the ground. Strive kayo and focus po kayo sa goal niyo. Introduction pa lang yun. Okay, hindi pa tayo. Okay. Kanina, pinakilala na ako ni Ate Glenn. Mahabang pagpapakilala. Pero that sounds so professional. Let's make it more personal. Ako po taga-Digdiman. Arab ako sa inyo. Taga-Digdiman po ako. Salamat po, Ma'am Sarah. May kopya ko pa ako ko di. Pag may kopya ko nga yung connection, managdadarangod. Yeah. Ako taga-Digdiman, taga-landing kami. Ako ni Mamang Cristina Castor at saka ni Ignidio Castor Jr. Hindi ako nag-eskwela, Arab sa ito, grade 1 hanggang grade 6 po. Tanda ako din ang mga maestra ko kung ipapareset nyo. Ako, grade 1, si Ma'am na Shirley Vergara na nag-retire na. Grade 2, si Ma'am na Angie, yaon naman siya sa ibang district. Grade 3, si Ma'am na Gorbis na Ma'am na Cory na Munya, nasa Naga na. Grade 4, si Sir na Oliveros, Papa Glenda. Grade 5, ang sa kuyang mabuotan na Ate Glenn, pinakamabuot na teacher, pinakamabuot na pinsan ko. Grade 6, si Ma'am Richilda Burais. Mayon na, super, ang yaw na sa nadigdingo niya na nahihin pa, si Ma'am Glenda. So, siya po ang sa kuyang teacher kang grade 5. Mabuotan talaga si Ma'am Glenn, si Ate Glenn, mabuotan. We are so lucky to have her. Kampag-iit ko yan. Wala ko yun si Ma'am Glenn, kilala mo? Siyempre naman. Okay. Yan na yan. Na-research ko na si mga teacher ko. Excited din ako mag-graduation song, magsakat sa stage, mag-ang diploma, magpa-picture. Tapos excited ako mag-medal. Paranog-tanog big. Tapos pag material na sa speaker, sabi ko iyon magpapirot hanggang sa ako mag-high school, mag-college. I don't know, siguro dahil ko aram ang essence o ang halagakan pagiging guest speaker. Dahil ko aram kung na-move ako or naintindihan ko sa sinasabi kasi aram sa inyo, puro-lok-pulok mo. Nunoy, pero ako lang, magdamag, aram ko na ko sa inyo dati, dahil ako interesado sa pagkataram. Pero I believe that I am here because I have a story to be told. We don't know that might be involved in your story too, who knows in the future. Pwedeng maging kwento niya rin. Po? Kala ko nag-eskwela pa dito yung grade na, erentiran dyan. Dito na po yung pagkabata ko dito ako ganap na nabuo. Dito ako tumanggi ng walang himpay. Sumigaw ng walang katapusan ng saya-saya. Kaya hindi ko makakalimutan ang lugar na ito. Diyan, baga, may erentiran baga dyan. Itong, sa erentiran. Sarayguan! Yan, sarayguan lang din ka erentiran. Diyan man, garapuan. Yan yung erentiran kaklase ako si Jimmy. Si Jimmy Rose Kabats ko yan. Yan, kang ating nga nito, may uso ba na kayo pang Jimmy sa kadiwata at ang pagkakaroon kami na daan ng love team. Mari Jimmy? Yan. Sarayguan, garapuan, magsundaka sa ako, duruling dapo. Magkakalat pa ng kamukha niyo yan. Dahil na, cellphone, TV. Kapag ang panahon, mayo man yung TV, mayo cellphone. Sa totoo lang, mayo kaming kuryente. Isa-isa itong mayo pang kuryente mo niyang digdi. Gapos na may kuryente, gapos na may TV. Wow, masirtiyon ka mo, Gapos na may cellphone. Kaya alam yan, garo na yun ko sa mga ako. Garo may TikTok, siniguro, may digdi.
po kami, maugmahon pang panahon. Pag mga dalaw pa ito, ang kuya nito, ang gasera lang, ang rin gasera. Bakit itong si kuryente itong bigas? Masindi, bigas, mabasa, pag-aaga pa noon ang dungo ni Oren. Aragaan ka ito ang panahon. Pero pinagsagaan ko talaga, pag gusto ko talagang maka-eskwela. Pag ngayon ito nag-eskwela, grade 1 hanggang grade 6, piso ang balon ko. Bakit iyo, ma? Yan. Sintag ano? Tapos, sabihin pa. At ika yung grade 6 marunong nang nagbasa. Sabihin natin, graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsulat. Sabihin niyo nga. Graduate ng K-12, masigasig sa mga pangarap at matatag sa mga pagsubok. Yan, tama, very good. Sige po, upo na po kayo. So, I'd like to end my concluding statement, and this goes for everyone. Ano po, education starts from the womb and ends in the womb. Kumbaga, nagtotoo ng edukasyon the moment na nasa sinapupunan ng akita. Nagpapapis lang sa kagadanan. So, meaning, education is a learning process. Education is a learning which must be continuous. Patuloy. Ito, patuloy. Ano man ang balakid, ang edukasyon ay kailangan magpatuloy sa tulong ninyo at sa tulong ko. Tayo po tayo para sa edukasyon. Once again, congratulations at maraming salamat po. To God be the highest word. Magandang hapon. Ayan guys, pauwi na po kami ngayon. Going to San Isidro na po kami ni Ma'am Diwata and Ninong. And thank you sa magandang experience dito sa barangay SIPACO, Lagonoy, Camarines Sur. God bless everyone. Bye-bye. Thank you for watching. Ayan guys, salamat sa magandang experience dito sa barangay. Talaga nag-enjoy po kami mag-explore at mag-visit po dito. Thank you Ma'am Diwata for sponsoring. Panauhin walang dangal na. Yan si Kuya. Ngayon, ano na siya, panauhing walang dangal na siya. Kahapon, panauhing may dangal po siya, mga ka-idol. Yun po yung bridge. Napaka-habang bridge. Ilan ba yung measurement niyan, Ma'am Diwata, sa ano mo? Approximately, mga ilang ano yan? Metro. Metro ba? Oo. Mahaba. Mga 200 meters po yan. Or higit pa. Mga 100 plus meters po. And then, mataas din. Mataas din po siya. Kaso, umuuga-uga pag madami ng taong naglalakad dito. Pero safe naman po ang hanging bridge po dito sa SIPACO, Lagonoy, Camarines Sur. Ayan po. Magandang umaga sa bawat isa. Kakarating lang po namin galing pong SIPACO, Lagonoy, Camarines Sur at
Nandito na naman po kami sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. And I'm very much proud na i-present sa Indo ang lugar na SIPACO na matatagpuan digdi sa 4th District, digdi sa Camarines Sur. Yan, na sakop po ng Lagonoy. Kaya I am also proud to be a Lagonoyans. So thank you for watching and God bless everyone.